Wala mo karapatan malibak. Wala mo karapatan malibak kung may karapatan bash mag-bash, kung hindi mo subscriber. Hello mga libakeros, libakeras. Malibak ka sa mga picture. Ay, It's libak time. Ay, nananuhay. Hi guys, it's back time. So nanapunta para mag-libak ang mga pictures. Ikan sa Hulagway at ito. Libak sa picture sa mga Facebook friends. Hindi ka picture kayo kaya. Salamat lang na. Kaya nga picture dahil kayo, hindi picture nga nito guwapo. Pero kung nga na po din ito, guwapo kayo sa mga picture dahil. Yung guys, kung naamig ko si picture ipalibag, send lang sa mga and we will check. Para mga preset na nga, mag-orange na ang kuan, palit. Ay mga libakeros, libakeras, it's back time. Hindi kita magsugod. Wala akong... No, kuan. Ala, ayan no? Ganda mo na, bashers. Oh, subscribe us to bash. If you want to bash us, subscribe. Wala kay karapatan wala kay karapatan mag-subscribe kung hindi ka basher. Wala kay karapatan mag-bash kung hindi ka subscriber. Wala na lang no? Pero malahi, di ba? Malahi naging nilagoy, di ba? Ano pangit kay ko? We are promoting who? We are not promoting hate. We are promoting CC, constructive criticism. Ayaw ko bigay para dili kayo ko ka. Lain ka ayaw eh. Dili kaya akong naong. Basta akong naong no. Apa kanana? Hi photographers! Today we will be having a very new segment. Yung segment. Ito, it's a new segment. So, New content. segment siguro no? O Okay. sige, guru. Segment siguro. Sige, segment. Inaman tayo versus. Yeah, nakapatay. Shoot anything in alphabetical order. So this time, we will be having the third segment which is The photo reaction. the photo reaction which has a title, If We Are the Judge. If we were the judge. If we were the judge. Okay, sorry. If we were the judge, we can judge the book by its cover. If we were the judge, mao ni among decision. Ano ba? By the way, these are the photos during the Kadayawan ng Hulagway sa Kadayawan 2019. Hulagway sa Dabaw. Hulag ha? Because judge. Ang most title. Hulagway sa Dabaw. Sa Dabaw. So, we respect all the decisions of the judges. Yes. But then, since namin karapatan ko nung entitled mo, namin vlog, so we will be sharing our thought about the winners. Pero ano lang, good kuno char-char lang. Pero magani siyang, di mo siya matawa char-char. magani siyang gitawag siyang if we were the judge. Okay. We know nga we should respect the decisions sa judges and sa organizers, but then if we were the judge, this will be our thought. Ano lang siya, okay? So, ano lang siya. So, di lang ito mga support na. Mag-subscribe ka kay para makabash ka. kung dili ka subscriber, makakarapatan mag-judge. Mag-bash. Mang-bash. So, kung gusto ka mo bash naman, Subscribe. para lingaw po. At least, pinapoy gamit ko na yung pag-bash. So, if we were the judge, If we were the judge, if we were. Justin Bieber. Ayaw, sabi suligara. Paghulat sa napagipan. Siya po siya kay Kuan. Sige. I have checked again. So, we will flash the photo. Asa na ba? Basta, flash na somewhere. Okay. So, I've checked again the mechanics of the contest sa Hulagway sa Dabaw. To double check kung tama ba niyo ang sources. And then guys, wait a minute. Okay. So I have heard the mechanics sa contest, and then we'll be flashing. also ano nga, aside sa we respect the decision of the judges, the question is who were the judges. So first and foremost, it wasn't mentioned kung ako na-skip na
sorry, pero pag i-check na ko ron, wala siya yung focus na mag-judge. Pero I'm thinking, ang judges ani is head or people from Department of Tourism sa Dabaw na Department of Tourism. What I'm thinking ha, pero wala mo siya nakabuta. So, first and foremost, if you will be joining a contest, you need to know who will be the judges so that you will know who you are going to please. Kaya ang judges man dyan ang mukhang i-impress. Mo na siya. So, since we don't know who were the judges, it's mo nang medyo grainy na side. So, if we were the judges, if ever man, mula dito may musulod ng part, minani mo ang mga comments and suggestions sa mga pictures and sa the placement of the and then winners. another great part is that ang 1, 2, 3, 4 ang judgment or ang criteria for judging is composition 30%, originality is 30%, creativity is 30%, relevance to the theme is 10%. So my question is, ang relevance sa theme, kay nag-check na ako sa puno, scroll na ako balik ang mechanics po, wala siya na-mention kung isang theme. So I'm thinking, ang theme siguro nila is katong mga criteria, katong panagtagbo, inag-inla, something like that. So since, if ever man kato ang theme na gina-refer nila is 10% sure nga, ang katong mga pictures na pasagod din tanan, kay within the duration sa August 2 to something 25, basta nato yung duration ng sabit na mag-picture sila. So if ever man kato ang team yung ginamit nila, like katong mga categories, sure na itong 10%, but then ano ito siya. So maong libog po siya i-judge po kayo, asa may team ano, kasi kailang festive lang ba, party, something like that, but masagun na siya. So medyo broad siya, just like in our amazing contest na ang team niya is kanang amazing lang. I-impress lang yung mga motive because you know who the judges are. Yes. Mana ito siya. So, mana ito. Kasi lisod kay i-place ang judge kung wala ka ba nag sa ang judge. Mura kag nag-report ka kabalo kung kisa yung picture. Gusto ka kabalo kisa. Abi, mura kag nag-report mo kabalo sa mga report. Oh, mura ka po. Report. Mag-report. O sige, let's start. Okay, let's start. So, let's start with ang kuan is di ba nato winners, canter, then mga runner-up. So ubos na mo start. So let's start with the runner-up. So what? By the way, before we start, ang himo na mo is mag-comment ni kung ano sa mga thoughts if you were the judges of mga pictures, and then at the end maghatag mig mga revised version na mo sa resort kung asa man namang kung asa ni siya nga lupit nga ano. For me, kanigil ni siya, or for me, kanigil siya. So, this will be my art. Kasi rampod, so diba na siya pa. Let's see kung kami mabugno mo din ng mga ideas. So, man na siya. That's the purpose of it. If we were the judges. So, first photo. Disclaimer na na. Sorry, isa mo na. Ang pictures na marang naman ka somewhere is other gusto siguro. Hand me your piece. So, I-split naman ang screen. The title is Hand Me Your Piece. Based on the criteria of judging ha. Actually, gano'n ko rin yung photo. Pero, di ba lang piece pag ano? Di ba piece pa? Masam din yung title. Alam siya. Masam din yung Hand me your piece. Ano naman ayaw siya o ano? Dapat ano? Walang ayaw siya. Padulong pa man ko, ano? No, the description is, a Dabawenyo beauty gracefully dances to the rhythm, depicting the rich culture of Lumans. Okay. Actually, gano'n ko sa photo, I just don't get gano'ng hand me your piece. Kaya kung hand me your piece, ano nga yung show piece, dapat ana. Or, siya. Isa ba? Tama day. Ink, ano na siya? Ting, ano na siya? Usahay man good. Kataganing sa pictures, kanang sa Hanap ga, introduction din. Dili man good kanang, in my opinion, di ba kanito, kasama ko sa caption, Saba ulit ito pa rin. oh, ikaw. Oh, palo nga. Palo mo din mo. Or wala na electric fan. Ano ko na-realize? Saba ulit ito. Saba pa may saba pa electric fan. Sorry guys. So naa siya, ayun na niya pilang kuan. Kaning Title? no, kaning description, kay malibog magud ka. So, usually ang pag photography ba kay dapat ang
picture done is not a story to tell. So if ever the contrast whatever what if ang photographer gituyo na contrast ang description niya sa kuan sa picture so nalibog ka di ba? O sige, katato na. So dili na to cut. Dali ni mo. Wala ko ba kay gibutang na dira. Di sa as organizer, ano gitang-butang sa ilang description Really, dira. as a judge, you should always know nga. Sa base sa picture na ka, mag-base na ka na picture sa introduction. So what's the point of having the title and then just description? I don't know. Para lang makakuha, right shows na description gamay. Alam mo, ka lang gusto label, di ba? So, para nasa mga label. Ano siya? So, it's time to do some icon. So, ano na siya guys. So, magbasa lang kasi picture na din na ka magbasa sa ano. Malibog ka sa mo. Usab. Dili, usab. Usab gani? Dili. Ito usab. Padayon. Dili usab padayon. Dili. Hindi lang, butang na magulaghan nun. Runner up. Another runner up. Perspective wise, yes. Ano ba? Dili sa siguro ka na isa ka sa una. Ha? Libog ni mo eh. Kung saan may think din mo na Ay, oh my god. alam niya kung magsugod ba sa una. Sinig away natin. This photo, for me, ganahan ko sa color grading niya. Sa color, tapos ang shadow po, nice. I'm not sure kung screenshot mo ba ba? Timing po kaya ang photographer pag bagay itong shoot. So, composition wise, yes. Color naman. Originality, yes, of course. Creativity, yes. Relevance to the team, I'm not sure, di ba? Kung asan na siya nakakuha, nabutaw. Pero sure ko nga, sa ano siya, inak-inaki. So, inak-inaki is 10%, of course. Okay guys. So, in my part naman, ang composition siya is hindi siya kay ang pacing sa ito nga, like ang kuan background, like that. But then, ang originality o creativity is ano, daghan naman mga pictures na yung nani. If so kay kag mga past nga photo contest uban ang mga festive nga. Leading line sa po nung ano yung gamit niya. Maganaana. So, ang originality and creativity, gamay na pa sa kuha. But then, in my opinion, if I would judge. So, if ever man uyayaw ko sa kuha kung ano mong things picture ni mo, kung ikaw man yung na. If you're watching right now. Oh, remember ba yan sa ano? Hindi lang. Tanang, murag, kuha na ko ni, basta. Next is ang next is kaning tugyaw, tunog ug sayaw. So this entry is a runner-up code. Ang ganahan na is perspective wise good. Nindot siya kay nasa ubos ang camera and then ang leading lines which nagpadulong sa nag-guide sa subject. Basta kaya siya is a yes for me. Yes, perspective wise, gano'n ako sa kuwan. Actually, perspective ko ganahan sa ka-photo. Kung how the photographer uses the elements sa place towards the subject. Then, the colors po, I like the brown and gold combination. Tapos, as you can see, sa kaning mga lukay ba ni? Parang sa lubigod, lukay. Ang lukay kay ang wave ba, di ba? So nice kay siya pagkakuha. So yeah, it's a yes. But yeah, we'll see kung asan siya na-place. And then guys, if you have noticed, if you are mag-shoot po festival, usually ang mga camera mag-ganyan na sila. So, kung gusto niyo mag-shoot na shot, perspective ka, it's either sa ubos ka, sa taas ka mag-shot para malagod mo. Okay, usually pag mag-post na ng mga photographers in one day, ang mga pictures is flat na eye level tanan. Yes. Kung nasa ubos yung sa taas ng camera, malagod. Pero I can't blame po sa mga photographers kay
Ba't nga Ay, wait lang. Alam ko yung complain. Ayun na napila. Sige, wala ko. Ayun na Lago napila. pa po atong Guys, ako, I'm in favor with the auxiliary because they are doing their part. I'm in favor with them because they are doing their part. They are mandated to do this. Wala lang kasi nalagatag ang buwan ng sticker. We cannot blame them. I'm already na ako. Okay, next. The title is Sayaw sa Kasingkil. Same. Murag nakakita na ko nga photo dati. Pero different lang kuan nga event or something. Kung masayaw. Masayaw noon. Sige, sasayaw siya. So, maybe sa sayaw. Then, yung nice lang sa photo is ang kuan ng subject niya, which is isa lang kabuok nga ang sa pang mataglikod ang kuan ang uban ng mga kuan ang kamot 1, 2, 3 ayun yung kamot part mo guna sa sayaw. sa composition okay lang. Tapos ito relevance ng team 10%. Tapos ang kung ano yan creativity pili kayo creativity wala kayo parang mo nag-picture lang tapos sa timingan lang nga ni Ana ang kuha so diba because there are photographers man good na they will think of something na different to other photographers. So if you are like creative photographer you should think of something different. So something out of the box. Ganito man siya. So yan na. So I guess kani siya kung imuhaning photo I like ka. So I think wala na siya kanang dili siya gituyo para murag may picture lang tapos na-timingan lang siya nga na-picture tapos I think i-crop na siya. Ako naman no, for me is kung ito yung wala dito yung pa is kung ito yun yung burst niya ni pag-shot. Kung i-burst niya ni pag-shot, this could have been better kung ang mata lang ang kita. Okay. Dari nga part is nakita naman ang ilong dapat na part so it will be more creative kung ang mata lang because dahil naman ang background kay murag naka-face off naman wala naman sa kanya so i-break niya ang pattern if ever man mata na lang it could have been better. Okay, next. Ang next na runner-up is The Sound of Kadayawan. For me is kaning sa kuha lang dyan no 1, 2, 3, 4, 5, 6 kanang normal siya trapod siya kanang murag naana kay natulang kanag lang taningin lang dyan so wala ko kabulog kung masagihan ako na sa judges kaya sila man na-judge but for me na-judge siya so murag ordinary lang siya tanan photographers ba kuha gina nila siya even not photographers even kanang viewers lang or nag-ato lang sa viewers na ito lang dito nakakatalang nga naman siya so not so ordinary or not so ordinary That's so special it's so ordinary na lang it's special but not ordinary but just ordinary so yeah same anyone can take this photo bisan audience lang ka so even if you're not photographer if you're not sabra man mo kung mo gani same gito buwan gani na top gani well okay pa sabi ko para copy paste man lang di bang good no kanang kuan ka na wild pa do bisan phone lang gamit yung mga kamangyan so it's just like a concert photo na kuan so wala kay siya kuan pasok sa each na pila ko hindi ang mga video kung nahili ang green din dili o hindi pawa man good paano man good ang sana